Yo, bro, thumbs up dyan. Big love shoutout. Absity. Bro, kumusta ka dyan, bro? Ayos lang ba dyan? Salamat sa pa-thumbs up, bro. Hi, Anje. Mega love shoutout. Anje Aura. Excuse me. Sige, thumbs up na. Sige, kulot ha. Tambay lang. Sige, Je. It's okay, Je. Don't worry. Ingat ka dyan lagi. Ingat ka dyan. Salamat sa support. Hindi ako nga makasalita kasi ang sakit ng ko. Ang singaw ko. Kinupuan ako ni Andre. Kinupuan niya ako, napulit yung ko, yung labi ko. Sobrang sakit. Sige lang, bro. Bro, Absidi, okay lang. Marami pa naman tayong araw-araw na Salamat sa support, bro Absidi. Ingat lang kayo dyan lagi. Lagi lang tayong magdasal na mas mabuti lang tayong kalagayan araw-araw. Thumbs up kay pa, Chris. Salamat sa pa-thumbs up. 3 million viewers. Mega love shoutout sa lahat. Ayan na pa, may jacket na yung mo. Nagbabati ako ng nahagdan dyan. Wait, kulot. Sige pa. Take your time muna.
May 360 MB pa naman ako, di ba pa ako magamay sa live, pero di ko kasaka, baba mo. Mga ulit. Hagdan, Master. Sige bro, sige bro. Yan bro. Sana sila Master, antayin na lang natin sila, ABCD. Maya-maya andyan yan. Yo, Boss Rim. Andito na sila, si Boss Rim, RCD. What up? What up? What up? What up? What up? Tulog na mga bata, may boss? Bugtaw pa? Ang tawag siya. Ganda pala ng mini studio mo, Master. Set up ka na dyan, lagyan mo LED light sa taas. Oo nga, actually, office to ni Mrs. Ginawa ko, maliit na kwarto. Sinimento ko, lahat. Pero at least kahit anong ingay sa labas, hindi maririnig. Nung start ako mag-YouTube, at saka, na-mentor ako nila Boss Reltons, ayun, tuloy-tuloy na. Plano ko nga, gawa ng LED light. LED light, oo.
Wait, nag-vlog pa rin Google ko di ako kumakatkat. At saka lang ABCD. Try and try lang. Pero kung ayaw talaga, wag lang ipilit. Lagyan mo nga ng ano yan. Maganda mo yan. Lagyan mo ng headlight sa likod. Oo nga, boss. Oo, boss. Ang kulay puti lang. Kasi baka paglagyan Pwede rin natin ng din. Secretary, watch ang here na tuyo lang. Meron naman. O, sige, tulog ka na ka. Pwede mo naman lagyan yung ano, yung strip LED. Ano naman yun eh. 7 colors naman yun. Tsaka may remote. Ay, oo pala. Oo, meron 7 pala. colors din may remote yun. Oo. Tapos Di, ikaw si na lang Madam. bahala mag-select kung anong mode ng light. Oo nga. Ay, natuyo na sila ano. Natuyo na ang kapit or sino na siya? Si Pate. Ay, naglo-loading nga, no? ABCD, naglo-loading nga. Wala pa si Chris, maya-maya pa yan. Master, gaamo siling Google ko. Pag ginaway mo tuloy-tuloy lang nakasaka ko at ating kaya pa. Okay lang okay lang bro, ABCD. Baka sakaling papasok ko yan mamaya. Antayin mo lang. Wala ngayon bro pa natin, boss ah. Kaya mo, DDA natin yan. Disciplinary action natin yan. Kaya pa. Ay. Hello, sorry. Wala yun. Wala Nag- akong ginamit. Hindi na. Ano pa kasi ako kay Yels. Nagbisita ng palupad kasi. Nagpalipad kasi ako kay Yels. Kasi member din siya. No? Ay, share din ako ng pesos kasi parati nagpapalipad siya. Salamat. Damo ko kwarto dahil. Muda. Ano ganito, wag niyo ng kulot. Hindi ko mapaikot yung kambal kasi mostly nung ninjas ko nakadikit na sa kanila. Okay lang okay lang. Huwag lang ipilit, masasaktan ka lang. Naayudahan ko na sila, di ba? Pinayudahan ko na. Kapatid mga Randy Galvin lima lang TV. siguro na detection. Nag-love shout out. Ari na pinsa na si Inday. Kape, dari ko dito. Ulo ko. Okay lang. Ulo ko. Pwede wala ka muna pa ikot. Pwede lima lang ata yung ninja na hindi pa dito sa inyo. Bawat na ako pag magpalit ako ng hindi, nag-share na ako ng blessing sa Yel kasi parati yung nagpapalipad sa akin. Sinalik ko lang. Ganyan lang, share your blessing. Kahit na walang matira pa sa share. Iba yung iba pag sila, pag unang sahod nila, ganito, ganyan. Ako gusto ko i-share yun sa mga tao na kahit walang ano, matira. Kasi wala mabilin. Sure ka? Si Randy Galvin TV lang nga mapaikot sa inyo ga sa pag-ayuda. Anong bal mo? Sure ka? Sure ka? Anong bal mo? Sure ka? Bis ka wala mabilin? Oo, sure ko kay bayad ko na tuya sa session sa anak ko kay na namin. Sinyo ba sin kumel bila session sa anak ko lang. Bilin na ng inyo. Lagi dada. Wala lagi dada. Bis ka na lang da. Nagbakal lang sa ano ya. Nagbakal headset. Nagbakal headset. Wala lagi dada. At ba nagbakal charger? Bakal lang ko sa bakal lang ko sa baklaran yung taga. Di pa sa Shopee, huling ka pa. Kulit ba mapatay na ang lobat. Wala mo ba? Di pa Lazada. Taga itabi bis ka nagbakal brief lang oh. Sana all. Hindi ka naman brief lang.
Totoo na Japon nila, nag-break ko pa. Kaya, kaya, At mga, ikaw sinalit ko na, pagtulog ka na mga, daguro. mga babies, Ikaw yung red ang mga garanon, kita shopping ka lang ganit sa shopping, unboxing ka ako, kita mo kami in-unboxing ko, wala ay. natunto ko sang Shopee. Bala ka mo na 15% na wala ko muna nakatay. Low charger naman. Kumadula ko pag patay na. Direkit na nung. I-charge mo naman. I-charge mo. Amo ka na. Low charger. Ano ka? Manumboy ka? Wala. Manumboy Ibilin ka? mo kami di ako. Ibilin mo kami di. Tuloy mo dahil. Tuloy mo dahil. Yogs. I-charge na name lang. The-charge man. Low charger kami. Para yung mga siya, low charger man. Ang pagdiputuon niya para sa akin. Relax. Talaga. Aril ara ka naman eh. Galactic ba? Okay. Uy, pulot. Tamsak kaya akong premiere. Ako ibang tamsak kapag akong premiere, wala mong ginatamsakan. Ay, may galab shoutout. May premiere ka gali May galab shoutout kay Galbe. May galab shoutout kay Epa Chris. Kapatid, Ako mapaikot kay salamat. Chris. Kapatid, Ran. Iulog di kay Pinta. Ako mapaikot kay Suplikot Chris. May ano ka ba? May ano ka, Chris? Pag hindi niya tamsakan, ako magtatamsak yan ng 120. Sige na, butang ina kayo tamsakan mo to. Mga mulo lang. Adik na. Ara na? Adik na. Tayo na. Sige na, iyan mo, itapsakan ko yan ng 30. Bingo na. Alright. Talaga ba? 30? Sabi mo, 15 lang yung ninja mo, tapos 30 Alam mo, tamsak. hindi ako. Ano yun, times to? Tamsakan ko 30. Hindi pala ako makatamsak, Chris. Mamaya na lang, Chris. Ano ko. Alam ko na yun, Chris. Huwag kang mag-alala. Mamaya. Oo nga pala, no. Tamsakan yan. Ay, Arcos, mag-alala shoutout. Dapat baguhin ko. Andun kay ano? Kay Yel. Kay Yel. Kaya mo, buang. Bay lang yan, buang na. Agi na siya, gabad ako, dughan, yak, alawitot. Ano pa ba? Lang sa ba ugro na. Kita ko yung kitalawitot na siya, kita ko yung brief color pink iya brief na talawitot. Gago. Gatibak na siya, gatibak. Kubaw. Sinagahinap. Thanks bro, Absidi. Salamat, Absidi, sa matamsak. Kita dako iya dughan, gamay iya nga hawak. Ngayon. Dako iya dughan, tapos ang iya nga ang waistline niya gamay. Tapos iya buli dako. Ang agi niya agitot na iya, talawitot daw, choredo do si Johnny Bravo. Ara sa kaya. Ano bra to? Ang lalaki. Ano? Grabe ko nakabad ng signal, di siya kuno kasaka. Ano ka dalan eh? Okay lang bro, wag mo ipilit bro. Salamat bro, salamat. Masasaktan ka lang bro. Ganun ba yun? Masasaktan ka lang? Oo.
pang-apat na, ano na yung tamsak na. Ubus-ubus na tamsak na. Ano ba yung Oo, ano mo? Ano magpipilit ba ka yung ng dugo. content mo dyan? Sakto Evacuate. ka, no? Sige. Sakto ka, bro. Panoorin mo. Magpipilit baka dugo. Baka lumampas, ano. Anong content? Ha? Wala. Anong content ko sa vlog mo? Yung Sa mga anong sasakyan sa Hong Kong, yun yung content. Kita mo naman yung saan. Ganda. Sasakyan sa Hong Kong, yung content. Tsaka, alam mo naman kung ano papasok sa utak ko. Yun. Dito si Boxing mo, sabi niya, import plate. OFW na kayo na si Boxing. Tawagin ko nga, Boxing. Tawagin ko siya sa Lesniel sa Boxing. Ano, re-reply niya sa akin. Hindi na siya pagsasaka, di ba? Kasi maano ko na siya. Buhay ako na siya ron. Nangingisda si Boxing nangingisda. Oo, nag-ayuda siya dito. Nag-ayuda. Sino si Boxer? Oo, yung import thing. Yun lang dito. Andito Mamus on yung ka, ako bro. sa Mamus on ka, bro. Mamus on ka, bro. kaya pero ko lang ano. Wala, may gasapak sa ako na. Back to ball. Kaya pa na kapalitan. Kuyaw, Anong balya ko na? tao-tao sa banga. Boxer ko ng balya, boxer. Ang bal ni kulot, boxer. Ano na? Palawitot. Ano, back to Hello, bro. Ay, salamat sa palupad mo, Gina. Much Okay. appreciated. Sana, Ito tuod, ari ako, tuod na niya. Salamat gid sa ginatag mo sa tanan-tanan. tapos mo, gano'n ka? Gano'n ka? Hello, ay. Gano'n ka? Gano'n ka? Hello, ay magsineryoso Pawawa gid ka? siya. Kaya ra Ha? seryoso na. Huwag ko siya yatag yung huwag na ubos na. Pamati gani anay. Aha. Quiz madamo gid nga salamat sa tanan. Ato, oo. Umot ka, hindi bagay. Appreciated gid tanan. Wakan, ikaw pa pa. Salamat gid sa imo nga paglaygay sa mga time nga Tutot ni, mano ta, may beta. Tutot ka. time nga daara ko down ko sa tanan nga sa ara lang Hindi mo gibig ko yun, love ta ka. Alam mo, kasi ako pa di mo na ibitaron. Ari lang ko diya, bisan sa bugon, yung pa ko sa kabugon, ari lang ko di, bisan do abnormal ako, bisan abnoy lang ko, wala akong kaparamdam. Sa GC ta, pero love ta kamuyakay. Kaya, alam nyo, hayaan nyo lang ako pag feeling ko na may sarili akong mundo. Kasi may problema, may pinagdadaanan ko. Kaya, yan, bawat sakto gina. Tanan man tayo may ginapog, di ba? Kasi para sa akin, pag i-share ko yung problem ko, hindi na niya naman ako matulungan na, oo, nandun na yung, emotionally, yun nandun. Pero yung gusto ko talaga, I can solve it on my own. Kasi ako nga,
ba? Sabi ko nga, I'm living my life for almost a decade na mag-isa lang. Kung anong problema ko sa buhay, sinasolo ko lang. So, parang ganun. So, Ah. yun nga. Kaya pag may problema talaga ako, guys, alam niyo pag may problema ako, ni-post sa Facebook, hindi ko yun magawa. Tapos, pagka yung tahimik talaga ako, yung mag-reply, kahit yan yung may problema ako yan. Pero pag okay naman ako, nagbaback to normal naman ako. Pero ngayon masyadong mabigat din yung dinadala ko. Pero pinipilit ko pa rin na maging okay ako kasi isang tao nagsabi sa akin na no one can help me but only myself. Sabi niya ganun. So, ayun. Kaya pinipilit ko na maging okay ako. Pinipilit ko na, ayun, true God. Alam ko naman na lablaba ka ni Lord. Hindi pa tapos yung mission ko, kaya alam mo. Di ba? Basta love ko kayong lahat. Okay. Yung mga si Kulot, nag-ibig na si Kulot, o paibig mo si Kulot. Tinan mo. Kabalo kasi kulot ko yung una, nag-ano sa akong sang gapamunong ko bla. So, ay, Oh. po, sila rin nag-alyo, nagdikit na. Thank you po. Si Master Bakti, ha? Asan si Master Kulot nandito? Si Kulot Vinyo. Paano ano ka? Ay, so, kasi si Mando si Relton man. Bayin yun ako bla kung gapay munong ko, kaya hindi pa ko mahikog, Pero na-appreciate ko yung mga dawa ni Kulot. Promise. Of all people nga naging close ko di sa YT. Isang time nga down na down. Wala ko sa may na ano. Nga balyo nagbago na ko. Ano na tapos sa mga dawa. Gaybe na sa akong si Kulot mo. Bukod doon, balya daw si Epa daw galain. Kayong dalawa ni Kulot yung unang tao nag-reach out sa akin. Kayong dalawa yung unang tao na nag-reach up sa nararamdaman ko. Pero actually talaga parang nawala na talaga ako ng gana nun. Totoo, parang nawala na ako ng gana. Parang basta, pero yung dalawa kasi yung nandun. Larry Nagalio, shoutout po. Kayong dalawa yung nag-ano sa akin. Kaya yung parang naging okay ako. Kayong dalawa talaga yung nag-reach out. Buang lang tayo, pero solid tayo. Ay sinasabi ko kay ano eh. Amo na ang balgo kay Kulot sa mako. Gachat na isa sakon mo. Amalya nga sila amon nga si amon ni amon na ambako ba ilang da. Sabi ko ba ilang da sila. Ambako dapat ready ka sa ano matabo sa wala ano kumbaga sa grupo wala may matugay pila lang kamo daw solid pero bako na siya. Bako basta kita solid tayo. Mapili ka lang. Kung ano ginamba ko sa imo amo na. Agdra mo pagin mabalaan ng tao kung ma-monetize na. Totoo na na yan. Money na. Totoo na yan. Ay, nga eh. Sabi nga nila sa akin, bahala na daw na, sabi niya, basta wala daw iwanan. Sabi ko, naman, hindi naman ako nang iwanan. Bago pa ako. Kayo kami. Since nag-money ba ako? Nagbago ako? May nagbago ba? Hindi. Mas responsible ako. Kaya nga kahit ako, bala mo na, di ba? Nagbago ako, di ba? Hindi. Basta alam ko may mga... yung ano ko. Oo. Hinay tingog mo, ano? Kulot. Hinay tingog mo. Oo, hinay tingog mo. Ginungod ko na, boss. Ginungod mo, sorry. Ginungod ko para private na. Ay, mila siya. Ano na, sex on the phone. Sex on the phone. Wow, sana all sex on the phone. Private. Kumusta sana sa family mo dyan, Salamat sa pagbisita sa sana all sex on the phone. May patamsak naman ang premier. Salamat. Sige, bro Randy. Galbe, tamsakan ko na. Kapatid mo kasi tamsakan, kapatid mo sakit talaga ako natikod sa Waway ka na, kung sa katulo, way. Oo, sige lang. Sagalita ka sa waway ka na. Oo, nakakamag. Kaya nag-end din ako, sobrang sakit ang ulo ko. Nagulat niya ako talaga. Actually, hindi ko na-expect na
sabi lang ng anak ko, sabi ko, umakit ka muna kasi tinatawag ako ng amo ko. Hindi po, nagkaligpaklain na tubigyan niya yung mga viewers ko nakatapos. Si Huwag Kulot na, okay naman. naman sa ako. Si Kulot naman ga-emote. Yan na naman. Ang gina-emote niya. Ang balsang ano? Ang sino na siya? Hilary Nagalio. Church friend ko to, close church friend ko to. Okay. God bless. Hello. Hello, God bless. Pastor na pala to. Oo, pastor na si ano. Si Hello, Hilary Pastor. Uy, gabi na to. Pwede may pastor daw. Kailangan, naintindihan naman nila yun. Walang problema yun. Pinastos ko din Page na si, ano, si Hilary Nagalio, oh. Niintindi Hoy, na hindi pala kayo. namak niya. Ibutang sa lugar na. Bro, Hilary Nagalio, pasensya na kayo, ha. Sorry, Pastor. Medyo, ano, Binastos Chat niya. ko Ibutang sa lugar na. sa bata. So, Magana SPG. SPG to yung, ano, yung Okay. channel namin. yung tema. Bako kay boxing boxing Walang magsakakadi. problema. Bako boxing magsakakadi. Ano ka bala? Ipakita mo dughan mo tapos pink ka lang tibak ka. Kaya na wala. Wala supply scene lang. Walang Huwag. problema. Salamat pa, ano, bro. Salamat, bro. Hilary. Kamusta kila kuya mo, bro? Bakit si Paul hindi na pumupunta dito, mula lang sabi ewan ko may ko. girlfriend siya, hindi na siya pumupunta ng LS na. Kay Lakman sa Papatayin ko yung si Paul. kay Coach Eva Chris. Ano? Wait lang, tatawa. No? Ano sabi? Wala ko pa Kahilak ba na ako. wala problema. Kahilak ako no, kahilak. Pahilak lang sa anak kay post at tapos. Ano pahilak? Medyo nang intindihan ko pero parang Kahilak na Iyak? kaiyak. Oh, iyak kanang Nakakaiyak? sabi saya ba? Kanang hilak nakakaiyak. Hilak iyak kini. talaga ba? Huwag kang umiyak. Dili Huwag kang umiyak. Be strong. dili ka kasabot jud kanang magbisaya balagi. Sabot kasabot ka man, dyan? pero kadyot lang. Hmm. Kadyot lang ba? Kadjut later. Kadyot later. La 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 la. La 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 la. Alam mo, guys, tayo lahat may kapansanan tayo. It's not just physically, but it is emotionally, mentally. Ganyan yung kapinsanan natin. Yung kapansanan natin, hindi lang yan sa panlabas, sa panloob yan, sa mental. Tama. Sabi ni MCD, oh. Kaya it depends on us on how we handle it. Kumapit kayo sa mga bagay na nagpapalakas sa loob niyo. Diba? And make inspiration yung mga taong nagda-down sa inyo. Sa dibdib ni boxing kayo kumapit. Wangit. Wisis kayo. Binuang dibdib na boxing lang malakas. Namipilasan sa blade block. Ano ka namin? Gilit ka na. Okay, ang iya nga duga to flawless no do ka namin. Nakita ko dugan. Actually, makita ko dugan ni Bakilo. Umul ko. Dilapan mo iyang Just Angelo yung love shout out. Dilapan mo Hindi ko ya. Namit ni mo ba? Dilapan mo ilok kayo no. Ito pa. Okay ko gani yung dilapan ng ilok ng tatay ng bata ko. Yak. Dalam. Berarti mailok ang dilap. Ano yun pa? Wait lang boss. Ano yan, Patch? Nag-ano kasi yan, nag-alarm. Alas 12 na kasi. Nagulat nga ako nakaraan, akala ko. Grabe yun, bilis ng oras, no? Oo. Alas 12 na? Kala ko nga, alas 7 pa lang. Hindi, late. Oo.
Kagabi, nagising din ako. Nakatulog ka ulit. Sige, Jen. Sabi Kulot ni, na pala ko Angel, nakatulog ka ulit. hambal ni Angeli Oro, oy, sis Epa, sleep na. Salamat. Oo, may- sis, mag-flip na talaga ako kasi yung dalawang galab siya raw. taon ulit. May galab shoutout at Ate Daiban. Miss you. Hello, Mida. Mega love shoutout, Mami Daipan. Mega love shoutout. Linis ako sa labas at sa loob pa. Tibay din ito ni Angela, no? Oo nga. Parang si Epa Cruz din yan. Titibay nila. Grabe yung sakripisyo nila. Oo. Palit na lang tayo Siyempre. dito kay Epa, dito kayo sa Pinas dyan kami ni Boss rin. Hindi, amo Talaga sila ba? doon. Sarap-sarap ng buhay niya. Gusto ko yung mabadako lang kuya. Miss you, Mami Daiban. Miss you. Gusto ko yung mabadako lang kuya itlog yan. Mami Daipan, mega love shoutout. Joke lang. Magkadlaw si Proculot. Lipay na ako na yan. Easy. Grabe. Iputuran na ano. Nalo na. Saglit na ako kasi nagpapatamas ako kaya ng ano. Tapos na ako sa sa 20 na tamsak sa'yo. Salamat. Tapos na kay Randy Galvi TV na lang kay Randy na lang ako punta. Turan, puntahan ko mo, kantuhan ko mo balaya. Yo, bro. Nako, buti kayo nakakit ako. Kanina pa nag-loading yung Google. Okay. Baka sa signal mo yan, bro. Sa signal gani siguro. Kay nagataka ako may 300 Mbps pa man ako. Bakit di ako makaakyat? Jesus. Buti naman. Wait lang nag-ayuda ako. Wait lang. Dito ako kay Randy Galvi TV. Dito kay Tuto. Bakit nag-i-restaurante? Kulot nag-i-restaurante? Kulot nag-i-restaurante? Hindi. Ano ko natamta ko sa iyang premiere. Sige, matulog na ako kulot ha. Nagpatamsak lang ko. Sige. Oo. Paway ka na. Sige na. Kuya. Alas Bye. 2 nagalit. Sige na, Chris. Sige na, Chris. Yan lang Natulog nabala. na yung isang kapatid yan. Si Tio Reltons. Andito si Boss Reltons, Mami Daiban. Hindi pa siya natulog. Winchester, Stamsak ho. Salamat, Winchester. Baba ka ng bahay dyan, Winchester. May galab shoutout sa'yo, Ate Daiban. Ari ko di, Ay, nandito ako. Hindi pala Ilonggo eh. Nandito ako. Pangalawang tamsak sa'yo, Torande. Dito rin ako matutulog. Dito rin ako matulog sa LS na kulot. Oo. Nagligad yun boss, si JD, kag si Turandi, nag-host di, hasta magas 4 sa ngaga. Oo. Hindi, yun ang makabulig natin mo. Makabulig Kamo na gani. double H mo. Para blabang para mag tawag di man. Para kung mag 1K ka na, lang. So, pare-parehas lang. Charge mo lang mga 2 oras. Kamusta,
Bro Alcos. Inaano, katulugon ko. Mm. Buti hindi ka nag-loading. Kagayin na gani, di ko kasaka. Ang mo gani. Tapos nakita na ko siya na ano, na nagloading na siya na nakasaka ko. Maya. My God. Oh. Pila ang load mo, ano? Pila ang load mo, bro, kung ano, kung Ano, gaano. karon nakaano ko, kay nakapangayo ako kay mama naka 90 ko karon. Tapos nahurot akong 90. nahurot akong MB to nag-send kog video sa akong customer ba. Ay, oo. Oo, kay 1 gig tong ano Wala niya, na 1 siya gig mga tong ano. video niya. Wala na siya plan bro. Basta may plan wala nga ano. Mahal Kailan man siyang ang plan. Kung may ara man. Mahal ng mahal, no? plan, dili makaya. Mahal ang plan. Tapos sa ano mga promo sa ano sa mga Sa YouTube ilan na isa ka tuig. Saka si Mana bla. Ilan na siya? ano kaning load na ako, may promo man sa YouTube pero tong pang MB pa internet, 200 lang siya 2 gig lang. Pila kadlaw na. Pero pang YouTube 7. Pang YouTube na ako, YouTube 107 days ning pang YouTube na ako, pero pang katong Ano pang na, live Globe stream ulit? 2 gig lang kung ano. Pogi kulot. Oy, Ano, salamat kami dahil. Naka-globe ko, Pogi, naka-globe. oo. Bago ano lang. Maya-maya ano lang, kamukha ko na si Wamos Cruz. Dami ka na, boss, kung ano kung gusto mo singalong ka lang, boss, no? Wala gani tulog ng mga tao diri, di ko kasaba tarong. Dulong na kay diri oh. Dulong sa inyo ba, no? Amo na namin sa kung ano ya. Medyo bukid ka mo, ah. Oo, nasa bukid jud mi. Dami na tayo, bro, kay Linong, tapos stressful na. Ano? Stressful na tayo. Labi na pag kinay signal. Oo, dami na. Ako handong ko sa una, no? Isa lang naman yung pangarap ko noon na makatira sa ganyang mga lugar. Gwapo gyapon sa usahay diri pag walay klase kay tawhay. O, tawhay Pero gid. pag naik klase, tapos ani na yung signal, mas stress ka. Oo. Ganda nga dyan. Ganun, naka-ready na kay kog unlan no, kay matulog na ko. Hindi. Bugnaw yun, bugnaw. Oo, atubangan akong electric Tulog fan. ako lang. Mamaya mamidan, tapusin ko lang to. Mag-ano lang ko, 1 hour and a half or 2 hours lang. Or magto 2 hours lang ako mamidan. Daivan. Hindi na ako kukuha ng 4 to 5 hours kasi medyo sa katawan. Bugnaw jud, nasa akong atubangan no. Okay lang po sana kung gitarahan kita, Mami Daivan, na. Tingnan ko, medyo sinisipon ako ngayon, pero try ko lang Kasi kagabi di ako nag-LS kasi
Hindi ako nag-LS kagabi kasi bro, sumama yung pakiramdam ko. Gitlang kaso? Oo, sinakyan ako ni Andre. Yung bibig ko, nagkasugat sa loob. Kaya lumaki. Antod, maskin subong na agyapon. Oo, sakit. Ang laki nga ngayon. Kaya parang Dili ka kang tagtarong ni. tinilang kaso ako. Wind of Change request. Ano ba yung kanta na yan, Mami Dayban, tignan ko lang ba kung kaya kong tugtugin. Wait lang. Sino ba kumanta yan, Kumanta niyan, Mami Dayban, Wind of Change. Wait lang ba? May galab shoutout, Daiban 3. Ka-team natin yan, bro. Si Mami Dayban. Scorpions. Nasa GC din, nasa GC. Nasa GC natin yung si Mami Dayban. Wala ko pa kasi na-check yung member doon bago lang ko pasok. Oo, okay lang. Hindi ko to, Mami Dayban. Hindi ko alam yung kanta na na Wind of Change. Scorpion yung kumanta. Hindi ko alam. Sorry po. Bulati lang alam mo ka mo. Yung Wind of Change, Wala alam yan. Si Master Elton, baka alam niya. Oo, si Boss Relton lang yung nakakaalam, Mami Dayban, kasi hindi naman ako, singires gitu, tsaka papiyaw lang yun, yung tugtog TikToker siya, Mami Dayban. Banatan mo na yun. TikToker siya si Ilonggo. Parang Angelo Ora. Kuya Rin, alam mo yung Wind of Change? Ayan, si Boss Rel, alam niya yan siguro. Wind of Change. Hindi, alam ko yun. Wait lang, ito. Kanday ko na. Kanday ko ito na. Parang nasa tayo, nasa sementeryo. Ito na. Kanday ko na. Hindi, alam, Wind of Change. Scorpion yun, di ba? Scorpion. Ang balang ko lang. Talimbabaga lang balang ko. Tanga. So, talimbabaga lang balang mo. Kasakita ko na Nakakanta ko na. Tagpugo. Ladies and gentlemen. Labi ko lang ba ito? Legit and gentlemen. Ladies and gentlemen. Legit and gentlemen. Kuya Rel, alam mo yung wait lang at ito tayo ba ito nakakatay ko na. Tawa si Mami Dayban, Tika lang, ito sineset ko na. Ay, nako. Okay, ready na. Ito na, nakakatay ko na. Wind of Change. Gina, ito. Nakakatay ko na. Wind of Change, Ichikawa. Nadala. Ayop na yan. Wind of Change, Ichikawa. Nori mo. Nadadala ako ni Kulot eh. Pag tumawa si Kulot, nadadala ako. The Mitchell Garden ba? Ayun nga eh. Mami Dayban, di ba yun? Haha, di yan, oy. Ay, hindi pa yan. Naiyak Mitchell ko. Garden niya tulo ba? Ano ba yan? Wind of Change? Ano sugpo niya, boss? Ano, boss? Oh, baby. Hindi, ano na siya? Wind of Change, Ichikawa. Nori mo. Ichikawa. Brazil. Nori
Double describe ba? Baabot mo. Yung luwa ka ko yung love na. Tinan mo si natutulog na si Daiban. Tingnan nyo sa YouTube. Akala ko minumura. Ready na ready. Sabi ni Mami Daiban, tingin namin nyo sa YouTube. Akala ko minumura tayo. Akala ko minumura na tayo. Tingnan Tulo si Pon na. sa YouTube. Akala ko tingnan nyo si Kala ko mura. Tingnan Tingnan nyo. pala yung tingnan. Tignan. Akala ko, Mami, tingina nyo. Kala ko king Kala ko king ina na yun. Sakit saan ko ba? Putik. Yun. wala si boxing. Kung dito si boxing, siya kakanta na. Hindi putik. Rain of change. Si Mami na wala na. Si Daiban na wala na tuloy. Puga. Magkaedad lang tayo. Di ninyo alam. Wind of change. Magkaedad lang tayo, di ninyo Mami alam yun. Daiban? Nasa Mag-change. planet Namek ako pinanganak. Hindi ako pinanganak dito. Ano bang kanta yun? Mami Daiban, ako na eh. Pinahanap na ako yung Ako pinanganak ako 2000. pinanganak na ako yung kanta na yung handa ko yan, wag kang magbalot. Wow. Pangakong di ka magbabalo. Oh, yeah. Baby, pengi ng Shanghai. Baby, pengi ng Shanghai. Di ba yun ang ganda? Handa ko to, wag kang magbalo. Para ako. Gago dito, tawa na tawa. Hayop ka, Master El. Ay, alam ko na, Mami Daiban. Alam ko na, Mami Daiban. Alam ko na. Alam ko na yun, I-search ninyo sa YouTube. Love song pala to. Yan, alam ko na, love song pala to. Ginawa mo kasing magic, ginawa mo kasing Nature Garden eh. Nako, Game. hindi Master Boxing Love song. Oo nga. Ito na. Kasi may alam kasi parang Chinese version yata. Ito na. Wind of change. Wind change of change. Ang bubuchichang. Buisit. Nawalaan ko kasi. Hindi. Pamulabog ba? Wind of change. Di yan loves. Naging abot yung kanta. Tumawa ka, boss. Nagalit. Tawa ka. Ito anuso nyo. Nagagalit si Tito Daiban. Sino mo, ibablock tayo si Tito Daiban mamaya. Sige nga, pre-search mo nga sa Sabi YouTube. ni Mami Daiban, di yan love song ko eh. Mami Daiban, ginawa niya love song oh. Tono abo chikek. Mama Shita. Na, may intro. Wind of change. Wind of change.
Kong ko ha. Ay, bagay dyan, di ba kayo na? Wala. Wind of change. Pabao ba? Wala na si Daiban. Nawala si Daiban. Nawala na si Daiban. Mami Day, ba nandiyan ka pa ba? Nawala na siya. Pagalawin mo Nawala. yung baso. Pagalawin mo yung baso. No, si Wala. Ano, Spirit of the Glass? Si Daiban, kung nandiyan ka, pagalawin mo yung baso. Multo. Wala na. Magamuli permiles. Tawag dyan may mabisita mo. Ay, blood ka, pre. Wala na. Nanganganib na yung LS. Nanganganib na yung LS mo. Ate Daiban, magparamdam ka na. Puta, wag yun yung Request, ano, win of change? Win of change. Win of change, ikaw. Hindi ba love song? Hindi love song. Sige. Win of change. Irili. Nawala ka kasi si Daiban, pre. Minsan lang pumasyal dito yun eh. Nawala pa. Nawala na siya. Sige pala, bugulo ko ba? Tulog. Ako doon, gano'n may gaunay ba? Ano ilaga? Oh. Nahulog. Ay, puta. Wala Napindot ko yung back. Wala na si Mami Day. Naka-recover na. Naka-recover na kayo. Napindot ko yung back. Wala si Mami Day, banda. Wala si Daiban. Baka nagalit yun. Sabi niya kanina, bali ang sabi niya na buso. Sabi niya, Yung parang request gago song niya dito, pa naman, tawa giabot nun. tiki mo. O sabi niya, para akong gago dito, tawa ng tawa. Please. Yung Yung ang kubo. request song niya naging abot tiki. Oh, Oo nga, no. Wapo, kanta na. Kung mag-monitor nga, Iba-ibang version. Tapos lang iba-ibang version pa. Oo. Dahambog na masadya niya. Diba? Pag ako pa. Pasayain natin. Wala pa nga si Boxing. Dapat si Boxing pinakanta natin. Maganda si Boxing. Please. Chat mo nga yun. Buong yun. Chat tayo masabi. Chat mo ako saan napunta yung buong yun. Hanapin niyo sa mga LSLS, nandyan yan. Oo nga, oo. Ay, hindi sa online. Baka hindi siya talaga nag-online para hindi siya malocate. Ano yung cellphone mo hawak, bro? Ano man na? Taga sa bro, bakal, tagi 2,500. Ano na siya? Wapo pwede siya pang ano. Oo, lang, Samsung, pero hindi kaya ang mga mabugat, ang mga apps, boss. Sa mga kay master, hindi kaya. Pero Ano lang na? Dumabihag kasi yung tsura eh. Ang dami pero so, pero pagka start mo grabe loading, grabe madownloadan mo sa iba yung mga apps galag na sa Mga 3 hours mo dis magamit pagbukas siya. Oo, ang YouTube yung 1 minute lang tapos mo bla hindi
Kaya sa Lazada, lang sa order mo. Ah, okay. Dito Ano, wala ko. anong kubra niya? Anong kubra niya sa dito, ano? Duga pa spirit. Duga, duga spirit of the cloth. Tulbaan man takot ka. Sabi ko ginaiwitan ta natin. Duga pang iwit siya, no? Sabi ko ako lang katalpagod. Kipot ko di puga. Tulbaan mo ko ba? Bako daw ginakwatan ni ginakwatan ni, ano? Damo, bubaho, ni boss ang kwarto, di utot mo. Pero totoo. Ano ka pang damang ka na, bro? Oo. Pang damang ka? Ayo, yung ang galing ng ano niya, no? Sa gabi. Ah, wala. May ilaw kayo dyan, bro. Bagay, oo nga naman. Meron. Parang gagot, ano. Pinapatay lang paggabi. Pinapatay lang Kapatay paggabi. lang. Ito pa. Oh. Damoy mo ring light ba? Dob. Ano ka TikTokers ka rin ba, ano? Gatik, Hindi. tukuming ko sa ano. Huwag ka muna matulog ko. Binigay lang to sa akin, ah. Bakit nakikita mo tapos yan? Naantok na ako. Oo, subuhan mo ka sa akin. Kaya mag-cellphone mo. Kaya, ginawa ko yung confidence mo. Siwak na tal. Siyam na rin siya. Yatag sa ito. Atay na, umigit mo ba? Damoy mo light ka na, bro. Tama yun lang. Kaya nga, hindi ka ba sponsor ng Meralco? Hindi, kanay, gihatag niya isang ex ko. Asang ex mo? Oo, gihatag niya. Para kasubong sa Sultan Kudarat, no? Ano na siya? Ako diri karon. O Mindanao man ang Sultan Kudarat? Mindanao. Pero taga Zamboanga ka. Oo. Doon ako naglaki. Pero dati nung bata ako hanggang 3 years 4 years data 4 years old hanggang sa 7 sa Iloilo ako. Ah, sa Tapis. Oo, sa Capiz. Tapos yung namatay yung papa ko dahil sa gera, nagpunta kami Manila para ilibing siya sa libingan ng bayani. Tapos Saan? Sa may, dito sa nagdesisyon may Parañaque. sa Port Parañaque. Bonifacio. Port Hindi ko alam Bonifacio. sa Cap Dito kasi Aguinaldo, sa libingan ng bayani. Oo nga. Hindi, may sino may lahing Ilonggo sa inyo? Si Papa, pure Ilonggo si Papa. Ah, pure Ilonggo. Mama mo na taga ano? Mama mo taga diyan, Buanga. Ha? Taga Zamboanga. Ano? Taga dito. Sultan Kudarat. Si ano ko lang, tita ko lang nandoon kaya doon kami natin nakatira sa Zamboanga. Power bank Wait lang lang. niyo. Wait lang. Mayaman pa may power bank ka na. Power bank lang ni. Kanang mga baratuhon. Bro, mayo man yan. Oh. Lawig man na ma-charge. Maka-charge siya mga kadua ka beses. At Kadua. yung ganun. Oh. Mayo man yan. Amo na budlay sa umaya, bro, kaya yung ano, medyo ano, limitado ang ano, no? Globe mo number, bro. Ha? Globe ka, globe.
Oo, ano ko, globe ko. Tumayo mo na. Namay ko na, may signal din, ano? Pag dili mag-ulan, arang gwapo ang signal, pero pag mag-ulan, Dula. pagong-pagong. Oo. Karon lang ini. Karon lang ni nakabalik ko balik sa live stream kay tung mga pila ka Pero bulan, grabe kay live na stream ka man, ah. Live stream ka Ha? man na sa wala, bro. Live stream ka man sa wala. Oo, dati tong wala pa ko na monetize tapos ang sulod sa akong YouTube Ay. puro live stream tanan. Mami Dayban, okay na. Galing ng drive. Nag-drive. Galing nag-drive. Okay, Mami Dayban. Kala kasi namin, Kaya namin nawala ka dahil sa kanta. oo, dahil na makagalit. Sabi ni Mami Dayban. Nakauwi ka na ba, Mami Dayban? Iban, gusto mo kumanta ulit ako. Wait, hindi na kakanta. Mami Dayban, kanta na ulit si Boss Red. Kanta na, Wind of Change. Okay, kanta na daw, boss. Boss, magantay kami, boss, ha? Wind of Change daw, sabi ni Mami Dayban. Ayoko na, baka mamaya umalis ka na. Siguraduhin mo yung boss, ha? Wind of change ba? Wind of change. Siguraduhin mo yung boss, ha? Change. Queen. Mami Dayban, bukas na lang hanapin. Hanapin ko sa Google. Sa Google, sa YouTube. Sa YouTube. Si Dayban na. Si Dayban, ano ko na lang. Si Dayban, bukas ko na lang yung kakantahin niya. Talagang paghandaan ko pa yan. Hindi, paghandaan ko yan. Bukas mag-drums ako tsaka gitara. Tibay ni bro, no? Alcos, no? Pampuyatan din, no? Oo. Wait, isend ko sa DC kasi Kuya Rel. Sure, Mami Dayban. Sure, Mami Dayban yan para makanta ni Kulot. Tinulog sa akin. Alam ko na pala, Mami Dayban. Alam ko na pala kantahin. Relax na kantahin ko, ha. Ito, seryoso to, Mami Dayban. Listening to the wind of change. Mautod liog yan. Relax na muna. Umiyak. Umiyak. Visit gitu. Nabi Dayban ka, kantahin ko para sa'yo. Relax ka lang dyan. Umiyak. Umiyak na siya.
Hindi mo. Bakit na yan? Puta tuloy si Paul. Naghibi. Mami Day Ban, kalma. Kantahin ko para sa'yo, ha? Kalma ka lang, Mami Day Ban. Masusolve ko yung problema mo to. Umiyak si Daiban. Pinaiyak ko. Wait, isang to GC kasi unta ka. Kuya Will. Ay, and Excuse me, boss. You have a text message. Dugang ko bilis siya. Master, baba na ako ng text ng PM. Did you ever think... Sige. Ingat ka dyan, bro. Ingat ka Sige. dyan, bro. Salamat. Sige, Gabe. Naiyak pa siya. Sige, bro. Butan. Sige, balik ako sunod. Naiyak ako. Wait lang na, Mami Day. Wait lang, Mami Day. Gabe, Mami Day, maiyak kami kasi. Tears of joy, Mami Day. Sige, pre, ingat. Oh, ingat, bro. Salamat. Grabe, ibo ba? Tas, galing. Das taas ka kantaw na. Lumutuli o Galit na Wait lang, galit. Mami Day, na. Kantahin ko to para sa'yo. Napakakit din sa tupad ko. Yeah. Grabe kadloko mo. Utoy. It's in the air. I keep it everywhere. Blowing away the wind of day. Take me. Está aspen. Si Daiba nagrereklamo. Mami Daiba, huwag ka parang abutin yung kisame. Wait lang, Daiba na. Oh, the moment on. Wait lang, Mami Daiba. Bakit nandiyan ko, busy? Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. Follow the Moskva down the Garden Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on the glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. Ano ba yan? Parang nagbasa lang. Mami Daiban, baka maputol yung baka maputol yung leeg ko sa kanta na to. Iba ka rin mag-request, Mami Daiban, no? Paminsan-minsan lang, puro mamutol lang leeg. Hindi bale, hindi ako mag-ila sa isang taon. Mami Daiban, wag mo ko lumakan tayo ng ganito. Kataas mo. Tangin na. Iyak si kulot ni Mami Daiba. Tug. Ang taas Iyak no? na iyak sa
Anong leeg? May leg ka? Damuhal man maminay ba na eh. Mami Dayban, si Dayban, akit ka na dito, kanta ka laklak. Para makabawi. Hindi. Sakitan na. Ikaw na lang. Hapo pa. Buang. Kasama sipon kagano ko mamitay ban luwa ang sipon kasama na. Sobra mo. Hindi mo namin laklak si Dayban. Mamitay ban balik ka ulit ha bukas ha. Isa pa. Ano yung laklak? Di ko alam yun. Ano yung, anong gamot? Hindi ka tumatingnan. Laklak. Sana mag-LS ka din, Mami Jan. Mami Jan, mag-LS ka din para akyat din kami. Para request kami ng kanta sa'yo. Ayaw niya. Wasak ang LS niya. Sana may suklian. Si Dayban, kanta ka na lang 8-8. Si Dayban, si Dayban, kabalo ka mag-twerk. Si Dayban, kantayin mo Twerk It Like Miley. Si Dayban, kantayin mo Twerk It Like Miley. Jesus, sakit yun. Mabitay ba na, no? Baba mo nga ng bahay mo para no, mabigyan ko lang ito. Bawal na gamot. Iya ako, uy. Si Dayban, akit ka. Kanta ka lang si Dayban. Ano ba? Sige, Mabitay. Kasi mo nga yung Tayban. Grabe ba? Basta glass bla. Di basta-basta yung nire-request mo mga yung Tayban? Masakit sa panga. Oo, twerk. Magaling ako dyan. Ay. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam. Ang tataas ng nire-request mo, Mami Dayban? Hotel California? Oh, guwapo. Gusto niya, huwag ka na mag-LS. Mami Dayban, di na ako mag-LS pag nandyan ka. Si Dayban, akit ka dito, kanta ka Batang Pasaway. Dumudugo na ilong ko sa'yo, Mami Dayban. Si Dayban, akit ka, kanta ka Batang Pasaway. Lahat sasabay. Hanggang mamatay, Rostar. Ay, sakit ng leg ko sa'yo, Mami Dayban. May liig ka ba? Sabi ni Dayban. Ay, naku, Mami Dayban ka.
Sabi mo kasi kanina, kantahan mo ako sa request ko, Wind of Change. Joke lang yun, Mami Dayman. Joke lang yan, Mami Dayman, yung ano, yung request mo na ano. Yung request mo na, yung ano sabi mo kanina, mag-request ka. Eh, joke lang yun. Parang ano. Win- yung yung ganun mo. Tapos, hindi ko kakambal. Naiiyak ako. Joke lang yun, Mami Dayman. Sabi ko sa'yo kanina, kantahan kita. Nagbago lang isip ko ngayon. Pero promise, Mami Dayman, next time, ano, pag mag-request ka, sabihin ko na sa'yo na, ano, na wag na lang. Bakit? Leeg. Leeg masakit pag kumanta. Ay, nako. Mami Dayban, dapat magdandiyan ka, preparado ako. Dapat naka-helmet ka. O, naka-helmet ako, Mami Dayban. Ano, sobrang bigat na binibigay mo sa akin. Para may taning na buhay ko sa'yo, Mami Dayban. Makin mo noon, pakakantahin mo ako ng, ano, ng Scorpion. Ang isa, ano pa yun, ang isa yun? Papakintay mo si Daiba nung ano, Wait. papakintay mo ng Scorpio ng Bulate. Hotel California. Hotel California. Si Daiba request ka sa kanya si she's gun. Kantay mo she's gun. Uga. Lola ko lang makautot ko ba? Sakit ako. Oo, nakabasa ko Mami Dayban para ano, para ay, hinihingal ako sa Mami Dayban. Hinihingal ako sa ano, sa request mo. Bumaba pa siya no, si Boss Real Mami Dayban. Anong oras ba sa'yo dyan, Mami Dayban, ngayon? Anong oras ba dyan ngayon? Bilis ng oras natin, no? Mag-aalauna na. Mami Dayban, baba mo ngayon bahay mo, Mami Dayban. Feeling ko hindi pa kita na ano, nagdikita ng mga main ko. Anong hinihingal? Di ka nga kumanta. Hiningal kasi ako, Mami Dayban, sa ano, sa request mo muna, ano, na matataas. Umaga na pala dyan. Sobrang layo pala ng ano, no, ng Filipino time sa inyo dyan. Aga mo mami ano, ang aga mo mami ano, gumising. I see, okay. PM pala, sorry, hindi ko nakita. Sige boss, ano boss? Gumising kasi ano ang baby ni ano ni Boss Real Mami Dayban kaya ano, maya pa siya akyat.
Kantahan na lang kita, Ma'am Midayban, na anong bawal na gamot. Tingnan natin kung kaya natin yung bawal na gamot, Ma'am Midayban. Hindi ko kaya yun, Ma'am Midayban, ang taas-taas nun. Bawat yugto ng sandali, halos di ko alam, hanap ba'y diwa, sila mga kangtan. Ay, hello, Je, hello, Je. Tawanan na kami, tawanan rito kasi ang tataas ng nire-request ni Ate Daiba na kanta. Sobrang tataas talaga. Kaya hindi ko inaabot yung kanta. Parang maputol yung leg ko na ng kanta niya. Bumaba pa si Boss Rel, Je, kasi gumising yung baby niya. Hello, Tinjili. Kaya mo yan, kulot. Go, go, go. Aragay. Tignan natin. Try natin, Ma'am Bidayban. Done. Thumbs up. Sir Kulot. Hello, Aryan. Baba ka ng bahay, Aryan. Salamat sa pa-thumbs up. Ma'am Bidayban, ang taas-taas talaga nito. Good evening, Ma'am Anjali.
Mami Jayban, ano? O tulong sa quiz, ano, Arian? Ang chorus na lang, Mami Jayban, yung kakantahin ko sana sa Hotel na California. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Plenty of Hotel California. Any time of year, any time of year, you can find it here. Ewan ko kung sakto ba ito, Mami Jayban. Paghahandaan ko na lang, Mami Jayban, yung request mo, parang di ko to alam talaga. Here is it, that is it. She's in Mercedes-Benz. She got a lot of pretty boys. She calls his friends. How they dance in the courtyard. Sweet, someone sweet. Sometimes you remember. Sometimes you forget. So I call up the captain. Please bring me my wine. We haven't had a spirit here since 1969. And still those words come from far away. You up in the middle of the night, just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. They'll even lead up Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise. Bring her out by. Here's on the ceiling, the beach with on his eyes. You're always as a prison here, or on the divide. And the monsters of chambers, you got a photo fixed. It's tell me that there's really none, but they just can't kill me. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Living it up, Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise, we're alibi. Yan naman, Daiban, yan lang yung, yung alam ko na, na tono. Sensya na po. Taas kasi lang request mo, Mami Daiban, sobra. First time ko ito kinanta, no? Ito na, no, Jet. Sobrang tataas kasi, Mami Daiban, yung ano, na-request mo sa akin. First time kong kinanta to, ah. Okay lang yan. Next time, Mami Daiban, ano, paghandaan ko. Ariana Ismael Vlog, salamat. Hello, Je. Hi. Arian, may love shout out. Hello, Ate Je. Daipan. Ay, parang namaos ako sa, ano, sa tawanan namin ng kanina.
Busy talaga ako. Sige, sige. Dami bang trabaho? Lagi naman yan. Buong araw. Kaya nga. Kanina hindi kami kahit kape nga, hindi ako makainom pa ng kape. Sakit pa nga ako kanina. Sa tawanan ng tawanan. Good evening, Arian. Ate Daiban. Big love shout out. Ito 2 hours ka na rin pala. Oo nga. Ganyan. Ah. Kanina 2 hours na ako. Hindi ko talaga kaya. Sobrang busy ko talaga. Hirapan Kanina? ako diba? Yung hindi pa Kanina? komunitan, nag-advise kasi si Mark sa akin na mag-LS ako sa umaga para matambayan. Kaya nag-start ako mag-LS ng umaga. Hindi ka pa natulog, Okay. Hindi pa, Ate Daiban, alas 9 pa lang dito ng gabi. Tapos, yan na, di ba na, ng tao na ganyan, yung umaga, alauna. Kaya lang ngayon, panghirapan talaga. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon naging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisan. Dahil ba ang puso ko ay nais na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiisin ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kaya hirap igirin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo pa rin. Nais kong malaman mo na iniibig ka. Nais kong malaman mo na iniibig ka. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ay, tayo lahat. Sige, Je. Salamat. Kantahan kita habang kumakain. Gusto pa kami na patulog. O, kanina pa si tulog, o. Dadong lumig, meron ako patuta. Dadong lumig niya ito. Buto na ginawa ka yan na anto kapag gusto mo. Why siguro ko tilaw. Why siguro ko balugos ang ginadapalan ay. Oh. Sige lang, Arian. Go. Ingat ka dyan sa work mo. Sige, Je. Ayan, o. Take your time, Ayan. Ingat ka dyan. Salamat. Wala po rin eh. Parang hindi mo siya kumakain. Agad. Twinkle wala lang. Tawa na kulot. Ano, Je? Sabi natin, Daiban, tumawa ka daw. Bakit pinapatawa mo niya, Ate Daiban? Grabe. Nagaluluwa si Paul. Pero nagluwa ko. Ngayon, ibi ko di na yan. Nga. Si Boss Rel, nag-request si Mami Daiban. Nag-request si Mami Daiban yung tono, iba.
Bisita na nila ko lang. request siya ng ano, ng mga kanta na matataas, tapos ginawa ni, ano, ni Boss Rel yung ano, yung abot sikit na tono. Nasa tambay lang ako. Tulog na si Errol to. Ayan, oh. Hindi, nagumising kasi yung baby niya. Sige lang yan. Huwag ka lang yan. Habang ako ay tanungin, kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Basta mo Sa edit ko, parang si Randy lang yung hindi takot umakyat. sa aking mga mata. Kailangan pa ba ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng bibig na mahal kita at wala nang iba. Mas naman makikita sa aking mga mata. Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Sa tuwing matatama ang ating Paning. sa mata Makikita. ang aking damdamin. Yeah. Mas naman makikita ang aking damdamin. Ilan kayo magkapatid, Lot? Puro talaga kayo lahat musician. 6 kami, pero ano, naging 7 kami nung ano, nung inadapt namin yung ano, yung anak ng pinsan ko since birth. Ay ngayon 6 years, 11 years old na. Pero ano kami, 6 kami talaga. Tapos yung in-upload ko kanina, yun yung pinakabunso. Nung papiano? Nagpa-piano, tapos ano, si ate ko, pianist, at saka soloist, saka piano, gitara. Alam ng ate ko, gitara, violin, piano, viola, Nakita saxophone. na natin yung parents nyo na ano, sa instrument. Tapos hindi naman, medyo parang ano lang, parang lumusot lang sa amin. Narinig lang. Oo. Tapos ako pangalawa ko. Ang alam ko lang flute at saka gitara at saka saxophone. Tapos yung kapatid, ang sunod sa akin na lalaki na si Makmak, gitara. Tapos yung mama ko, gitara din. Tapos yung kambal yun, violin, piano, viola, parang 6 na instrument alam nila. Tapos yung bunso na babae na nagka-piano kanina, yun. Mas marami yung nalalaman pa. Ikaw, parang- gitara lang, no? Gitara, flute at saka saxophone alam ko. Pero hindi naman kami laking parang lumusot lang sa amin Je. Parang pinahiligan nyo lang magkakapatid. Oo. Pero ako hindi ko tinutukan ito, Je, hindi ko tinutukan yung pagigitara ko. Pero kung tinutukan ko, medyo kasi medyo may banda-banda rin ako noon na lang, hapyaw lang ba, parang hindi full time. Gig lang, ganun. Gig lang, pero hindi ko full time. Kaya yung mga kapatid ko, yun talaga yung yung parang mabilis mabilis makaano lang instrument. Ako wala talaga pamilya namin. Yung anak ko sana pangarap ko yung kahit mag-gitara lang sana kasi diba yung Marami na din ako naturuan na mag-gitara. Tag 1 week lang hanggang 1 week lang nakakatutong na sila. may tao talaga siguro yung ganyan. Lot yung magaan talaga yung kamay ba? Bang hirap mag-gitara lalo na pag Pero Je, para sa akin lang, mas kahit matigas yung yung tinuturuan mo, kung ang nagtuturo mahaba yung pasensya at saka hindi galit lagi, at saka parang mahinahon lang magturo.
Mas nakakabilis yung nakakaalam yung tinuturuan mo pag mahaba yung pasensya ng nagtuturo. Oo, kasi pag matapang nagtuturo, kabahan Oo. ka eh. O kakabahan ka talaga at saka hindi papasok sa isipin mo yung hindi mo matatandaan yung mga sinasabi sa'yo. Nakaka-tense yun. Oo, talaga sobra. Kaya nga sabi ko sa pagturo yan, hindi yun sa Ate Daiban, wala kang trabaho ngayon? Yan si Ate Daiban, si Kuya Rilton, ako, si Bakri, si Kuya Del, kami yung dati. Yung unang batch kami. Sobra turn kanina, Je. Sobra kanina yung tawanan kanina. Sobra. Ang sakit nga ng ko dito. Bato ko rito. Oh, Oo. huwag ka muna magpuyat, baka sa kapuyat mo rin yan. Oo, Je. Saka kapuyat to. Alam ko na. Pero pag alam ko naman na pagod yung katawan. Ganito lang talaga Je. Yung katawan ko. Nasanay na kumbaga. Pero alam mo, Je, hindi ko nakilala yung hospital since yung natubuan ako ng natubuan ko malabuot. Ano tawag ka? Wala nagkaisip ka? Nung nagkaisip ako, since ngayon, hindi ko nakilala yung yung hospital, hindi ko kilala yung gamot. Never ako na kahit medical, mefenamic acid, mga bioflow, hindi ko yan kilala noon, Je. Kung magkakasakit ako, Je, bumaba ko lang ako, nagtatrabaho, magpapawis, yun. Tubig lang, yun yung katawan ko, since maliit pa ako. Bakit daw payat ka? Ganito talaga yung katawan ko, Aryan, hindi talaga ako lumalaki, pero yung may mga muscle naman ako kasi workout din ako umaga. Pero pag sa itsura ko, payat lang talaga ako, sobra. Pero kasi ball is life kasi ako noon, Je. Nagtuturo ako sa mga bata na dribbling. Tagal ko kasi nag-training sa sa basketball. Trainer. Kaya nasana yung katawan ko sa papawis. Wala ka siguro metabolism. Niluluding ka lot. Hindi naman. Saan ka na lang mana? Sa papa ko, pero may mga cousin din naman ako na matataba. Sa papa ko medyo, hindi naman siya payat. Yung papa ko hindi payat, medyo sa akin lang binigay yung pagkapayat. Na-sentro na sa akin yung pagkapayat. Baka kasi hilig mo rin magpuyat. Oo, ganun din. Tapos since nag-start ako ng mag-LS, doon na nag-start talaga sobra. Parang hinahanap ng katawan ko yung pag-LS. Hanapin mo talaga to. Once na umpisahan mo na, hanapin mo na pag-bubuhay ng buhay. Ay, hindi. Hindi payat yung papa ko, Aryan. Sakto lang. May kapatid niya kung sobrang taba na lalaki. Ikaw, minsan magpuyat na kung mahirap na. Nagsalita din yung hindi nagpupuyat. Akin na lang yung puyat mo. Kagabi, Aryan, alas 3 na ako natulog. Tumaba ako, Aryan, Aryan, tumaba ako nung nagtrabaho ko sa hotel. Sobrang taba ko, sikit na yung mga t-shirts ko, pants ko. Pero hinihingal ako nung hindi ko nakasanayan. Nung tumaba ako. Ako nung hindi ako nag-asawa, payat ako. Simula nag-asawa ako, parang ang bilis ko na tumaba. Siguro dahil Sa tao yan, Je. Sa tao yun kung Payat-payat ko rin dati lang sinasabi niya lagi sa akin Pag nahanginan daw liliparinan daw ng hangin. Kahit anong kain ko. Ngayon? I-upload ko nga dyan yung naging mataba ako. I-upload ko yun.
Pero minsan na naisip ko, parang na-miss ko rin mga tumaba yung katawan ko. Pero ang sobrang hingal ko, hindi ko talaga nasanayan. Grabe naman, Ma'am Angeli, yung payat talaga. Hindi. Oo, kasi nag-LS pa siya pagka-late na nga ang LS niya, lagi siya ng puyat. Oo, tapos maraming nagtumubo sa akin na init. Baka marami kang iniisip. Alam mo lot kung bakit? Ano ka masyado kang paranoid, baga, yung hindi pa nangyayari kung ano-ano nga iniisip ko. Advance na kayo Stress ka siguro. Kasi ang trabaho ko dito, triple time ako dito. Paggising sa umaga, alas 6, alas 7, alas 8. Laro na yan sa anak ko. Lahat, hands-on ako sa anak ko. Tapos, laba dito, hugas dito, linis ng bahay dito, drive paghapon, drive sa sasakyan, punta rito. Pagdating, asikasuhin ko naman yung anak ko, ligo doon, hugas dito, luto dito, yun lahat. Tapos, kung gabi yan, yan lang ako mga LS, dito lang ako Ako, sabi ko kanina kay Sis Empa Chris, baka hindi na ako makapag-LS sa tanghali. Kasi hindi talaga kakayanin ng katawan ko, hirap na hirap talaga. Ay, sobra. Kaya sabi ko nga, Kasi ako, mga 2 hours dito alas 10, dati okay pa yan, alas 11 nagigising yung mga employer ko. Ngayon alas 10 parang gising na sila. Kaya parang wala na akong oras mag-LS. Sobra talaga, Sabi ko kung may aalalay dyan, matuloy-tuloy LS ko, pero hindi, ayoko naman yung pagkain ng dati, kung hindi pa ako monetize, hindi naman ako. Tapos kagabi nga, init ng katawan ko, sobra. Kagabi sana matutulog na ako, nahiya naman ako, hindi umakyat kasi sabi akyat daw. Inabot na naman ako ng alas 3 pasado na. Sabi ni ate, gising ka pa, nagalitan ako ni ate. Sabi kasi ni ate, pagka nag-LS sa gabi, sa umaga, wala magpuyat sa gabi, magpahinga din. Ay grabe, noon hindi pa ako monetize, Arian, at Idaiban, di ba dati, 3 times a day ako mag-LS. Grabe ako sipag, mag-LS dati, 3 times a day. Silent lang. Ate Daiba, may naintindihan ka ba sa sinasabi ng kasama ko? Dumang yan. Yung tatay kulot, parang din, ganyan din. Kahit anong kain, hindi tumaba. Simula ng bata ako, ngayon hindi pinakita sa tatay tumaba. Pero alam mo, Je, ganito ako kapayat, pero never ako nagkasakit na humiga ako ng 2 days. Hindi lahat ng payat, sakitin, hindi naman lahat ng mataba. Kasi nasanay kasi yung katawan ko sa laging trabaho, laging galaw ng galaw ayoko kasi nakaupo lang. Saka yung advice ko tayo, pag may mga ganyan, huwag ka masyadong ma-stress sa mga paligid-paligid mo. Kaya kasi siguro pumapayat din sa kasi nasi-stress ka ba sa mga bagay-bagay na pero pag alam mo na pagod yung katawan mo, dapat mo na ipahinga. Oo, Arian, nung isang araw, kaya nag-iwas talaga ako. Nung nakarang araw, umiwas ako pumunta doon sa LS kasi sabi ko, hindi ka talaga. Isang beses kaya lang nakatulog ako doon sa kwarto ng alaga ko, naglilinis ako. Oo nga, LS pa mo yan. Alam mo, nag-panic yung amo ko, nagtumakbo na yung panganay na alaga ko baba. Tapos, akala na nila na paano na ako, di ba, uso ko yung COVID dito. Takbo si ma'am sa taas, sabi niya, naku, matulog ko na doon, sabi niya sa akin. Nabahan niya, sabi ko, hindi, natulog lang ako.
Minsan kasi siyempre pag nagyaya yung mga kaibigan natin sa YouTube, siyempre maintindihan mo natin. Kaso siyempre hindi na talaga kakayanin. Si ang Saudi tsaka Dubai, advance ako kanila ng 1 hour. Lugi talaga ako kasi Kaya nga, oo. magigising sila tag alas 8, alas 9. Ako alas 5 ko lang gising na ako. Di ilang oras na tulog. Sa 2 oras lang. Masarap din makipagbanding sa mga kaibigan natin dito. Kaya talaga kaya ng katawan. Ayan anong gustong kanta? Sigarilyong di maubos. Sigarilyong di maubos. Ano ang nangyayari sa'yo? Salamat sa iyo, aking Panginoon. Sana si Randy yung makyat. Hindi sa makyat. Hindi ko yung sa book. At ang daming alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi magkakaroon na may pagkaloob. Mamahalin niya o pinulong ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa'y Isa na idlip ako si Arvin. Sanda lang ako. Ako ay iyong Hindi puyat na tayo sa book. Buti ka kasi Arvin, may kasama. Ako talaga wala. Ako lang dito. sa'yo aking Pagod na pagod na ako. Wala yung katulog. puso't kaluluwa. Hindi makaya na may pagkaloob. Mapahalin niya o ginulong ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin ang alay ko'y nawa'y gamitin. Dito lamang Ama at wala nang iba pa akong hinihiling. Tanging alay ko sa'yo, aking Ama. Ang buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makaya ng mamahalin niya o gintong ilumo ang tanging dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko'y nawa'y gamitin. Ito at wala nang iba pa akong hinihiling. Sabi ko, ikaw tinatakpan ka pag ako Arian. Pilipina rin kasama mo? Ako, Arian dito, wala akong choice talaga. Kasi ako lang mag-isa eh. Kahit nga, sabi ko nga, minsan, dati nakakapagligo pa ako ng tanghali. Ngayon parang gusto ko, hirap na ako.
Sobrang ano ko dito, sobrang busy ko. Pag sobrang antok ko na yan, ang ginagawa ko, pumapasok ako sa banyo. Di ba ang linis-linis ng banyo nila dito? Kaupo ako dyan sa banyo, lot, nagsasandal ako ng kaunti para mapikit ko lang yung mata ko. Yan naranasan ko yung matulog sa banyo. Yung banyo kasi doon sa may sala, sa milis, kasi ay ang linis naman doon. Natulog ako no, sobrang antok ko kasi. Pusang gala, baby. Hello, Baby, na. baby. Sobrang sobrang Pusang gala, pagod. saan ka naman gumala for today, my dear? Hirap ang kasama yung kapwa Pilipinas. Hirap. Kasama ko, nung una, medyo dito sa tikin dito nung pinadaanan ko lang siya, hindi na siya umulo. Mabait ang Ilonggo, pero wag mo lang sagarin. Sinagad niya ako Banggain mo yung paa niya ng stroller. Grabe yung kaba niya, Loto. Kala niya siguro talagang pilay na siya Slovenia ba dito? Sa Slovenia, baka naman. Ako mamandun sa labas, naman yung kwarto. Ako, ayan talaga, piknik lang yan. Kunwari nakaupo. Kunwari sa banyo, upo ako ng sandal. Minsan, kunwari, naglilinis ako ng kama. Tapos sinasandal ko yung ulo ko doon sa may. 5 million in the house. May love shout out. Salamat sa mga pabibili dyan, guys. May taga-Slovenia ba dito? Isang gala, taga-Slovenia ako. Slovenia lang. Ako taga-Slovenia. Slovenia. Busang gala, bakit sa Slovenia ka pa ngayon? Tulog na si Epa Chris. Tulog na. Yan, pinagpar yan. Si Bad sobrang busy din the whole day. Busy ba? Busy din siya. You're the treasure that I see. You're my only, seeing you as a precious jewel. Don't you give up, you're my only, take my sin, my cross, my shame, rising again, I'll bless your name. You're my only, Jesus, love of God, worthy is your name. Jesus, love of God, worthy is your name. You're my strength when I am weak. You're the treasure that I see. You're my only, you was a precious jewel, Lord, to give up, I'll be a fool. You're my only, Jesus, love of God, worthy is your name. Jesus, love of God,
Hindi ka pumasok si ano si Boxing dito ngayon eh. Baka nandun kay Gian. Oh, LS diyan ba kayo na? Nandun yung kay Gian pag wala dito. Siguro dito mga pagkakagawa Ah, Never ko talaga nagustuhan yung babae niya. sana all, no? mga tarata kasi ano sa akin. Sunod dokot mo lang. Balik lang. Tawag ulit. Ano ba yan, Arian? Kanina ka pa tawag lang. Ganyan din yan dito, Arian, sa amin para maubos yung pangalan. Kung minsan sabihin ko yan, sino yung si Angeline? Hindi ko yung kilala. Hindi biro ko yung alaga ako. Sino yung si Angeline? Hindi ko yung kilala. Kakaupo mo pa lang, tawagin ka na naman. Musang gala, wala kang bagong upload. Napanood ko na to, napanood ko na to, be, yung ano mo, ilapag mong video. Ay, sa bagay, ibang ninjas naman. Sakit talaga ng tiyan. Sabi ko mag-LS ako, pero parang inantok na ako. Asking, Paano ko sila please have a blue jacket, please. Yeah, sure, sir. You have a moderator, sir. You have a ready moderator. Sa galing, ginip lang akong ulo sila. Tapos ako magkanta-kanta lang ako ng konti. Yan yung sabihin niya sa akin, maingay daw. Sila. Yung kasama, Ah, sabihin niya, maingay daw. guys, makita mo sa kanya ano yung prem ni Apa, yung nakapin. Oo, mamaya tapsakan ko yan. Pagkatapos po, kumain. Oo. Ako mag-ano dyan, sugod. Busang gala dating dikit, ayan. Magto 2 PM, magto 2 AM na siguro ako, no, Je? Iwan mo na lang to siguro. Sige lang. Pag nalubot ako, saka na lang ako baba. Kaya mo lang Oo. dyan, matutulog ka na. Jakitan mo muna si Face King. Ito na. Hi, Face King. Face, ano Arian, pag tinawag ka ng tinawag, sabihin mo, hindi ko yung kilala si Arian, nagbagong pangalan mo. Face King, I have an already moderator. Bonus, be tayo Please rito. have a blue jacket, please. I have a blue jacket already. Hindi punggol, may namin English pa. Can you drop your link below? I see Lux naman. Paano kaya nila nalaman na Ilonggo ako? Siguro sa pananamit ko ay Dito kayo daan para lakton. pabili ng langgiw, by chingkew, sabi niya. Sasabay nila. Easy. Parang yung pinsan ko, pag uwi sa amin, dahil kasi marunong mag-Ilonggo. Sabi niya, ay, may kalamang. Sa pagkakita ko ng kalamang, ginkagat sa sangalimangong, balya tunto ng alimango, ay ako ginkagat. Mabidayban, dito ako sa bahay mo, mabidayban na, kasi hindi pa kita na. Musang gala ulit sa video mo. Musang gala, wala ka bang bagong upload? Hindi ko pa nadikit yung mabidayban yung ano ko. Bagong dikit, kalimbang musang gala. Hindi na magbakas, bala ka dyan. Yung may nagbukas talaga, natamad ako eh. Dito ako sa'yo, mabidayban. Dikit ko lang yung main ko sa'yo. Nasaan na yung si Face King? Hindi na siya, no? Face King, are you still there? Matulog ka na, Lord. 3 hours ko to. Kapon nung isang gabi na. Sabi ko nga, 3 hours ko. Mabot ako ng magdamag Hindi ko pa nasara yung camera. Nakatulog na pala. Arian, puntahan ko muna si Arian. Hindi ko pa siya na kasi. Yan, dikitan mo yun si Arian. Arian, ibaba mo yung tibak mo. Para matikitan ka na. Visit. Nung nakaraan, makita ko nung gayuhan, naglantag. Sabi niya, grabe talaga si Domingo talaga. Grabe talaga si Ura talaga. Wala talagang preno to.
Sila. Dire-diretso. Nung nakaraan si vaccine din kaya uyawan ko dito nung isang gabi yata, sabi niya, grabe talaga to si Ora, no? Prangka ka talaga, marami kang boyfriend. Eh, bakit totoo naman na? Mahiya Ayan, ako full pack ako sa'yo, ha? Hindi kita mo yan si Arian kasi road to, ano na rin yan si Arian eh. Sabi nga namin, Kuya Del, may ganap shout out. Kuya Del, namimiss na kita, Kuya Del. Road to, wala Sir, pa sa kulot, buhatin mo bahay ko. Ikaw na lang buhatin ko, Arian. Kahit maliit ako, kaya kita. Naku, hindi mo kakayanin si Arian. Malaman niya si Arian. Oh. Malaman nga. Nandyan si Boss Del? Hindi, sinout out ko lang. Hindi na nag-ano. Okay. Pero Alam doon ko, sa nandyan. year ko nung nakaraan. Okay. Kuya Del, I Yan, miss Arian, you. nadikit ko na sa'yo bahay ko. Yung main ko. We miss you, Kuya Del. Busy yata si Kuya Del. Hindi na nga siya nag-GMS. 45 kilo ako, Sir Kulot. Wah, hiya naman tayo sa 45. Hindi ako 45. 49 ako. Mga siguro, ano ka? Mga 450 kilo ka? 45 kilo ka yan. Ako, 44. Mami, tayo ba nadikit ko na yung main ko sa'yo? Payat lang ako, Lord, pero mabigat ako. Yung iba kasi yung kilo ng babae sa lalaki. Iba yung bigat. Noon sa Ako 63 kilo buyag. Okay lang yun, Mami Tayban. Importante yung magaling gumiling. Mawawala yan pag magaling kang gumiling. Di ba, Je? Pili lang, bis. Maniwala, grabe siya, 500. Oo, baka 500 ka nga ba talaga? Mati na, di mo ikaw. Salamat, Kulot. You're always welcome, Mami Tayban. Upik mo, ibas ko pa rin. Hayaan nyo, pag yumaman ako, pupuntahan ko kayo sa isa. Noon sa sila. Kasama naman na yung yayaman, Mami Tayban, no? Na. Aha. Kita mo TikTok ko sa FB. Oo, Ate Daiban, nakita ko. Oo, Mami Tayban, kita namin, no? Ate Daiban, iduwit mo nga ako sa TikTok. Oh, yan, no? May ano ka na? Ma'am Day, palit Kasama tayo ka na, Mami ng Daiban. kilo. Mami Daiban, palit tayo ang kilo. Huwag na kayo magpalit. Naku, Wala akong magpalit. Ate Daiban, mag-diet-diet ka na. Baka laki kayo sa Mami Daiban, at saka yan, laki kayo sa sa kusina. Ate Daiban, puro pagkain yung vlog niya. Huwag kayo kasi tumambay sa kusina o sa malapit sa pagkain. Yan yung content niya eh, pagkain. Kaya nga. Huwag kasi kayong tumambay sa sa malapit sa Ako pagkain. pag ko nga alot yan yung plano ko eh, mag-cooking vlog ako kasi yung ko, yan din yung kahiligan ko eh, tsaka parang relax Yes, lang siya. oo. Sa Boracay na lang. Pag ganun yung punto Ano, ko. Je? Sabi ko, pagka baka umuwi ako, yung content ko, din, cooking vlog. Okay lang yun. Ako nga, Je, pag sabi ko nga, pag magtapos na akong mamoni, ay upload ko yung mga yung mga alam ko sa luto. Yung pagbe-bake ng cake, yung paggawa ng mga tinapay, Oo, pwede yun. mga cupcake, lahat ang alam ko yun yung i-upload ko. Pero ngayon sabi ko, na lang muna, WH na lang muna, patrabahuin ko. Habang tinatrabaho mo yung WH mo, dapat tinatrabaho mo rin yung banana mo. Mamasyal-masyal ka Oo sa nga. mga iba-ibang LS. Kahit hindi mo kilala, lot, pasukin mo, ganyan ako dati. Oo. Yan si Board Laki- Vlogger. Nasabi ko yung Board Laking Vlogger. support din kaya ni sa akin, Jet ni Turandi. Siya kasi yung yung bumubuga ng ko, ng bahay ko. Yung Florante. Agnes, Big Chris, bago dito po. Okay, may ganap shoutout sa'yo. Ay, Agnes and Chris. Noon, 70 ako. And Chris Gali, Bumaba. Agnes and Chris. Ate Daiban, proud ka pa niyan, bumaba ka ha.
Hindi ko mabasa yung ano, yung mga pangalan kasi sobrang liit ng ano, ng Kaya di ba kanyang ba ano. Daiban? Dapat 50 kilos. May ano ka, ano to? May jacket ka na ano, Agnes and Chris. Agnes and Chris ba to talaga? Good evening, Ma'am Agnes. Agnes and Chris. Agnes and Chris, oo. Bago ako dito. Baba ka ng bahay mo, Agnes, Tama, ano? sa live stream ni Pakita mo sa Kulokat. kanya lang yung nakapin. Yan, nagbaba ng bahay si Ma'am Agnes. Ma'am Agnes, may problema ka ba? Kasi pag wala kang problema, di pwede tumambay rito. Dapat may problema ka para madagdagan. Pa-stress. Salamat Salamat din, po. host. Ano? Ilongga ka din ba, no? Ilongga ka din ba, Ma'am Agnes? Yung mga Ilonggo daw kasi mahilig kumain ng bala. Ganun ba? Ano kalaki na bala yun? Malaki pa sa saging? Oo. Napatawa si Ma'am Agnes, oh. Kasi hindi ako nagpapatambay rito na walang problema, Ma'am Agnes, para no. Pagdagdag kasi ako ng problema eh. Yes po, oo, gani. Ay, Ilonggo pala. O, tingnan natin yung bibisitahin ko muna yung bahay mo before mag-end. Iiwan ko na kasi kay Ma'am Angeline Agnes, yung paano mo malaman para na Ilongga ako sa pananamit ko? Dito ako sa bahay mo, Ma'am Agnes. Ma'am Agnes, Sobrang liit pa lang ng bahay ni Ma'am Agnes. 65 pa lang. 65. Oh, bago pa lang. Bago ka rin pala sa Ma'am Agnes. Ma'am Agnes, sa YouTube. Oh, I see. Lagi kitong mambay rito, Ma'am Agnes, para tulungan natin yung bahay mo na lumaki din. Bago din po kasi ako sa pag-YouTube. Hindi ba sa matakakan na, passport na, इधर मिनी अपने Sige, bigyan ko yun. Ma'am Agnes, bukas na lang kita ayudahan, ha? Dali lang Day Agnes ha, kay higop ako sa akon nga tsaa. Didikit ko na lang muna yung main ko sa'yo, tapos bukas bigyan kita ng Wag. Bukas ka nung dikit ng main kasi ang dapat pag nag-live, dikit ng main mo. Kaya nga, oh. Pwede mo man i-replay to eh. O, kaya nga siguro, pwede. Hindi yung nagawa ko minsan. Hindi pagalitan nila pag naka-LS ka, bawal mag-dikit ng main. Sige, oo. Ako magbigay kay Day Agnes. Wait Oo. lang, buhit natin sa ako. Ma'am Agnes, salamat sa pagbisita. Balik ka bukas rito. Baka bukas maaga ako mag-LS. Salamat. Sige lang Jadi, mga iwan Agnes, wait lang, magtapusin ko lang tong tsaak. Bigyan kita. Iwan ko na lang to, Jen. Sige, 3 hours ko to. Sige, Mami Daiban, salamat. Aryan, salamat. And Ma'am Agnes, salamat. Salamat sa Nung oras ka ba nag-LS? Nung oras ka ba nag-LS? Pagkatapos na yung pag-Chris kanina. Kung papuntahin mo sa doon kay Sinipa Chris para madami yung niya. Ate Agnes, dikitan mo yung nasa taas, yung nakapin. Yung taas pala. Oo. Kasi yan yung ayuda queen namin talaga, yan yung rose. Oo. Every 9 p.m. yan siya pinastime yung LS niya, tapos sundan siya ni Kulot. Kaya kami lang naman dito, naikot ka lang dito sa amin. Para lumaki pa bigla yung bahay mo, Ma'am Agnes. Kasi doon kasi si Bakres marami din nag-ayuda. Good night din sa'yo, Aryan. Mami Daiban, good night. Na always keep safe kayo lahat lagi. Salamat sa pasupport. Ilapit sa pagidang iyang yaw-yaw ho. Tukapan ko ni sa kurong lato mo. Dikit ako nga telepono yaw ho. Why siguro ka kilala? Guro sa talk up kag ay. Good night everyone. Ajay, salamat.
Kung ba daw ako nakulawas siya eh. Good night, good night. Good night, Lot. Good night, Ano, Je. Salamat. Ate Agnes, OTW 5. Bye-bye. Isa-silent ko lang to, Je. Iwan mo lang yan dyan. Isa-silent ko lang. O, silent mo lang. Bye-bye. Thank you. Good night. Good night. God bless. Ingat kayo dyan lagi. Love you all. Bye. Love you, love you. Love you guys. Ma'am Agnes, OTW yung 5 ko sa'yo. Tumuhan. Ma'am, oo nga. Nasamok-samok. Gini sa balaan niya naging may ano ko di uga live ko dire gini sa mga dot-dot sa iyang bibig kang sige kang yaw-yaw. Ate Day ba, hindi mo pala intindihan, no? Nahidlaw na kong kining sang mga Ilonggo ba? Oo, nangaginis, no? Pag ako na magkanta-kanta ko na ang gamay na si Agnes, mahambal sa sakit ang ulo ko, kagahod. Pag siya magyaw-yaw na pag gusto lang. Ay, pa siguro kakilala, guro sang talk up ka, gano ay. Wow, salamat. Kit pa lang ga. Oh, sige, sige, wait lang, Ate Agnes. TW na yan. Wait lang, tingnan ko muna kung ano. Baby, wait lang, Ate Agnes. Saba. Maris ngayon. Wait lang, pwesto tayo dyan. Guys, pasensya nyo na yung background ko na ano ha. Sobrang ingay kasi. Unang dikit sa'yo, Ate Agnes. Kung ako ang tumuhan ko na. Gani man, Arian. Ay, pasalamat to si Arian. Si mabait talaga akong kasama. Yan, natutulog yan sa ano, sa may plancha, sa iron room. Ba na pa ba? Ano ko lang na sa
Baby, I'm dancing in the dark. Ingat kayo dyan. Sige lang, Lot. Go, go, go. Ano, Ate Agnes? Baba ka ulit ng bahay, Ate Agnes, kasi nasa taas na yung bahay mo. Baba mo ulit bahay mo, Ate Agnes, para mabilis ko makita. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. My breath, you heard it, darling, you look perfect. Ganda na sunset. Mangrove Village. Ang 68, Ate Agnes. Arian, di pa ako nakagawa ng bago, Arian. Pag may dikit sa'yo ngayon. No problem, Agnes, problem. Basta bakante lang tayo. Yan, pang 69, Ate Agnes. Yan, pang 69, Ate Agnes. Pang 6 thumbs up sa'yo. Arian, malakas ba yung sound ko?
Adaptor power. Wala. Grabe. Hindi may ali ha. Ang number. Yung mga fish mo rin. Ada ako siguro sa iyo. Putol ako. Yung film ko. Yung kasama ko sa kulit kasi. Yan Ate Agnes, 70 ka na. Congratulations. Arian, okay ka lang dyan? Dati, ako Ate Agnes, ganyan din ako nung wala pa ako 100 subscribers ko. Pakiramdam ko, parang gusto ko na sumuko. Kasi araw-araw na nangingisda ko tapos malalagas lang din. Sobrahan natin Ate Agnes ha. Naririnig niyo yung sound, Arian? Matanong yung LS ni. Matanong yung LS ni Kulot Nawala ka, Ma'am Angeline. Nawala ako? Okay naman yung signal ko, Arian. Ayan, 71 ka na, Ma'am Agnes. Congratulations. Putol-putol yung section ko. Bakit kaya? Hindi ako pwede bumaba kasi wala na si Kulot, natutulog na siya. Oo, mga Angeline, putol ako. Yan, Ate Agnes, pinasobrahan ko ng isa, 71 ka na.
Kakabalik lang ulit, Ma'am Angelique, tawag ako ulit. Ano ako? Isipa-isipain mo ngayon, Arian. Yan lang, walang kamay. Walang sila kay balik dito. Yan si Mama. Ay, hindi pa.
Lahat sa manambang. No. Ano ganyan? Titit ka sa dito ko. Titinetan. Happy power.
May bisita kasi anak ko, Ma'am Angeline, nakain. Ng oras naman po, uwi 11. Yan yung mga, minsan dito sa amin na riyan, kung kami-kami lang dito, maaga din kami natatapos. Kaya lang yung tulak, pupunta dito. Tapos yan, gabi na yan, aalis. 11. Ma'am Angeline, naka-in pa, anong oras? 11 na naman, o 9:14 pa lang. Pagod yung trabaho, ayan. Kasi hanggang late na kayo natatapos. Pag walang pasok, ayan, ako ganyan din dito. Late din kami natulog. Kada punta. 20 pesos. 20 pesos. Happy na daw. Kailan, tiket. Wala, hada pudrak maliit na. Rinjada, mapisent. Hindi. Sabi ba, Happy mo sila, kumari, minawal sana inti, ahinana. Yan ay nos-nos. Bagnos. Minawal inti taban, minatla. assessment. Tamsak ako kasi si Papres, Aryan, bago ako mag-end. Bago ako bababa. Diyan lang muna kay Aryan, maniligo lang. Tambay lang tayo dito, Aryan. Hindi na ako hindi na ako magbakas. Alam na si Papres yan. Tamad ang magbakas. Tatawid ko na itong 3 hours, di pala 3 hours lang dali. Baba ka, Ma'am Angel. Oo, yan, kasi gusto ko sana mag-LS din sana ako kahit lang, 1 hour, 2 hours lang sana. Kaso parang inaantok na ako. Kagabi, alas 3 na rin, past 3 o'clock na ako natulog. Kasi baka hindi na ako mag-LS sa umaga yan, pinag-iisipan ko kasi nahirapan talaga ako mag-LS sa umaga. Parang busy ko. $34. Natamsakan ko yung premiums ng kape. Female yan, nag-love shout out, kawawa katawan natin pag lupuin natin. Oo yan, grabe. Ako dito, pagod na ako lagi. Ako lang kasi mag-isa dito eh. Ang upod ko na yun lang yan siya dito, umuwi lang siya dito pagka, hapon. Tapos sa umaga, babalik na naman yan sa doon sa kabila. Dito lang yan sila tutulog. Kaya parang wala din. Magtrabaho yan, kailangan mo rin ulitin o bantayan kasi hindi yan sila malinis magtrabaho eh. Namin sila papagalitan ako gawa nung kumpiyansa ka nung nalinis ba? Yung pala hindi. Kaya, hindi ko pa pina-open na yan yung join button ko.
Ako naman din sa araw-araw, puyat po iba naman ako ngayon kaysa dati. Okay lang pag okay patulog. Oo, yung puyat talaga yan. Ikaw lang nag-whitey ako, ayan. Ano talagang araw-araw ako puyat. Grabe. Tapos minsan pag bumibisita kasi ako sa ibang mga kaibigan ko, tapos pag-aakyatin, ako nahiya naman ako hindi umakyat baga. Yung sa isang friend ko, kasi pag nag-LS yun siya, alauna sa time niya. Di sa akin dito, 2:00 na. Yan, kaya ang gabi, umabot naman ako ng past 3 o'clock nakatulog. Sabi ni ate, akala niya daw tulog na ako. Ayaw ni ate, sobrang puyat ako kasi abuso na nga daw sa katawan. Sa umaga, nag-LS na daw. Pag sa gabi, huwag na masyado magpuyat. Kaya ako, nagpahinga muna, kumangisda kasi lagas din naman. Oo, pahinga mo muna yan, Aryan, yung bahay mo. Ako, sawa ng Diyos, Aryan, yung bahay ko, madalang na ako lagasan. Hindi ko kasi lagi silip din yan. Nagugulat na nga lang ako sa sabi ni, ang laki na ng bahay mo. Hindi ko na mamalayan. Ako si Simpa Chris na, nababawasan yung tamsak mo. Hindi ko na to itatamsak, bukas na to. Naka 37 lang, bumaba na naman sa 33. Wag na. Sayang. Mag-replay na lang ako sa Simpa Chris mamaya bago ko. Baka hindi ako mag-LS. Kundi ngayong gabi. Parang nahihilo na ako rin. Naka 3 hours na si Kulot. Tingnan mo yung mga videos ko. Ayan, mga short videos ko. Yan yung mataas yung mga views. Yan lang yung ko. Kunwari, hindi ako makapag-LS, diba? Kailangan mag-upload ako ng isang video or 2 video sa isang araw. Yun ang sinisecured ko lagi. Dapat may upload ka ng na video everyday talaga. Tapos yan mga thumbnail. Ayan, sinend ko ba sa'yo yung thumbnails kung saan thumbnails ko gumagawa? Nasend ko na ba sa'yo yon? Ipulot na hilo na yata. So, nag-comment ako sa niya. Nag-comment ako doon sa uploads niya. Sabi ko, wow, as in puro sila talented. Sabi ni Kulot, yung reply ni Kulot, salamat Epa, I love you. Hilo na si Kulot. Ako yung nag-comment, si Pakres yung tawag niya. Buti nga Aryan, 2 kayo dyan eh. Oh, yeah. Imported ka to. Ayan, maligo muna ako, Aryan, ha. Oo, ganyan naman yan sila, Aryan.
Ako minsan kaya sinusumbong ako dito pag alam nila na kasi mangot na ako, titigil na yun sila pag nandyan yung amo ko lalaki. Di sila pala utos kasi napagalitan niya sila. Oo, ligo mo na ako, ayan na. Pagod na mong araw. Ligo mo na. Lowat na ba ang pag-ibig mo? Maka-alas 3 na pala si Kulot. Lobat na daw ba ang pag-ibig mo?
Love real. Kalau wahid ay kuwari kayo muling wahid real sa telepon. Messenger. Pwede kuluan na block. Ano makapi? Yun. Messenger. Messenger sa telepon. Pwede na nasa block ko. Facebook. Aryan, kahit anong araw-araw, kahit hindi ka mag-LS, mas araw-araw ka mag-upload ng video para tumatakbo pa rin yung WA. Okay lang yan kahit konti lang yung views pag stress. Importante nag-upload ka araw-araw. Kasi sa dito, kasi sa araw-araw di mo madadagdagan din yung views. Ako minsan may mga upload ko na konti lang yung views, pero namang iba na dami, yung tulad yung pagka-upload ko lang yung selfie. Shout out na ako na sa 700 plus. Pero yung isang upload ko na kaya dapat araw-araw tayong upload. Pag-press, tinigil ko na yung thumbs up ko sa'yo kasi nababawasan ng lalo. James, Bilis ng oras ma. Oo nga. Tingnan mo, mag-pour out kasi kulot. Pag-LS na ako, Los, pababa na ako. Kahit 1 hour na ako. Ayan, bababa na ako. Bye, guys. Update din ako ng ko kasi kanina wala ako sa nag-update ko. Arian, bye. James, bye.